Para maging malusog ang ating buhok, nagbibigay palago at mabilisang pagtubo. Kumuha lamang ako ng sibuyas. Dito nga sa sibuyas na aking hawak-hawak, kinadkad ko lamang ito. Kahit pa kaunting sibuyas lamang ang ating gagamitin ay pwedeng-pwede po. Heto nga lang din po ang aking kinadkad. Kakailanganin natin ay kaunti lamang. Pwede nyong itabi, pwedeng ulit-ulitin at repilan. Pagkatapos, kumuha pa ako ng bigas. Kaunti lamang din ang kakailanganin. Lagyan ito ng tubig. Nakadepende nga po sa dami ng kakailanganin natin. Dito nga sa aking nilagay, 100 ml po. Pagkatapos, halu-haluin lamang ito. At ilagay muna natin sa tabi. Balikan natin yung kinadkad nating sibuyas at durug-durugin nga ito ng kaunti para lumabas yung pinakakatas nito. Napakayaman din ito lalo na rin sa bitamina, lalo na rin pag ginamit-gamit natin. Dahil lahat ng nutrients nandito na rin, napakamabisa rin talaga to lalo sa pagpapalago, lalo na rin sa buhok. Dito nga po sa aking ginawa yung pinakabinabad na bigas saglit, dinirekta kong sinalin. Kumuha pa ako ng sariwang aloe vera, ay pwedeng-pwede po natin gamitin kahit kaunti lamang po. Direkta nga lang isalin at piga-pigain yung kunin natin yung malatubig at jelly na datingan nito. Dito nga sa pinagsama-sama natin ang pinaka-onion, napakaganda nito, mayaman sa folic acid, sulfur at vitamin C. Tumutulong din magpalago sa buhok, lalo na rin kailangan na rin natin madalas tayong naglalagas ng buhok, maganda to gamit-gamitin kasama na rin ang bigas. Dahil ang bigas, mayaman na rin to sa minerals, kasama na rin ang amino acid na tumutulong magbigay lago, magandang pagtubo, nagbibigay lambot at kintab sa buhok. At dito nga sa pinagsama-sama nating sangkap, ilagay lang sa maliit na bote o yung paglalagyan, maganda to gamit-gamitin pang toner at panglinis sa ating ulo o sa pinakaanit nito. Kahit pa tumagal ang pagbabad nito ay maganda rin para mas lumabas yung pinakakatas at gamit-gamitin bago tayo maligo. Tumutulong sa may balakubak, kahit pa yung paglagas, kaunting buhok, abay pwedeng-pwede to sa magandang pagtubo. Isawsaw nga lang ang pinakabulak nito at dahan-dahan idampi sa pinakaanit ng ating buhok. At dahan-dahan i-massage parang may oil ang datingan nito sa ating ulo. Tumutulong maglinis, pinapabuti nito at nagbibigay kinang, nagbibigay palusog lalo na rin sa magandang pagtubo o paglaki ng ating buhok. Kung ikaw ay nakakaranas ng pagnipis ng buhok, makakatulong to dahil magugustuhan mo rin to. Pinoprotektahan nito ang iyong buhok, lalo na rin pinapanatilihin itong malusog. Sama na rin ang nagbibigay lago at nagpapakapal ng hibla ng ating buhok. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.